Hello, ma'am. Ay, ma'am, ang ganda mo naman. Ma'am ka po. Ay, hello. Ang sarap naman ng ulam nyo. Wow, gusto ko to. Pagkakano po yung ganyan po? 50 po. Ah? 50 po. 50. Hindi ba 50? So, what's up mga kakuboy? Dito tayo ngayon sa lungsod ng Urdaneta, kung saan tayo ay inabot ng lunchtime. Kung kaya naman ako'y naglibot-libot at naghanap ng mga kainan natin at pumukaw sa aking pansin ay itong kainan dito. Dito lamang po yan matatagpuan sa dulo ng bypass na papunta ng Dagupan at sa kaliwa naman papunta ng Villasis. Sa kanan ay papunta na po ng city proper po ng Urdaneta City. So ayan ang ating sisipatin o atin pong pupulsahan itong nakita natin. Napakasimpleng kainan mga kakuboy, pero tara at tingnan po natin. Let's go! Ano po yung may sabaw ko po? Pinapaitan po. Napaitan. Bakit po ganyan? Budget meal po ito. Budget meal. So may budget meal, may regular meal. May meat meal. May meat to meat. Magkano naman po yung budget meal ninyo? Meat to meat 70 with soft drinks na po. Ganon. Meat gulay naman, sir. 50. Meat gulay 50. Ano sa'yo, ma? Ano pong page? Okay. Page. Sige, ma'am. Anong klaseng page po ang gusto mo? Page 1, page 2, page 3? Ito, bigyan kita ng page ko. Ayan. Ayan naman. Ito. Isang order po. Ito ang gusto ko. Isang order. Isang order. Sarap ng dinakdakan, no? Gusto mo to? Dinakdakan mo ito yan. Ito kwa siya. Tokwa. Ito. Dinakdakan. Magkano daw po ang sukat, ma'am? 50 pesos lang. 50. Order pa ninyo. Okay. At saka yung kwan po, yung papaitan. Isang kambing po ba? Baka ayaw niya ng kambing. Okay. Okay lang po ba mag-vlog? Kanina pa nga, ano? Pero after po namin kumain, magkukuha lang po ko ng mga eksena. Okay lang po yun. Okay. Ano yung pangalan ng ano niyo po? Siya po yung boss. Okay. Dito. Saan naman? Yes, sir. Ang dami pala ng isang sukat. At saka yung papaitan po ng baka. Isusunod na lang po doon. Okay po, thank you. Tig-isa lang po muna. Ilang rice pa po? At parang sarap-sarap magkumain dito kasi ang ganda-ganda ng talagang mapapakain ka talaga pagka ganito ganda. Ibig sabihin 24 hours po kayo. Okay. Ano po pangalan po nitong nyo? Gusto niyo po? Conrado. Yung drinks niya, sir. Kaya mo po ko, Josh? Sige, bukod. Soft drinks na lang sa akin. Continue. May coke po kayo.